Hello mga kaimbento, good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayon po ay magluluto tayo ng Indian fried fish. Pero ang gagawin natin is hindi natin siya ipiprito, iluluto natin siya sa air fryer. Then ito ang ating mga ingredients. Ito ang ating mga gagamiting mga spices para sa ating fried fish. Meron tayo ditong 1 teaspoon na salt, Himalayan salt. Then, 1/2 teaspoon ng turmeric powder. And ang susunod nating ingredients is ang ating 1 teaspoon na chili powder. And ang ating 1 1/2 teaspoon na coriander powder. And ang sunod naman natin ay ang 3/4 teaspoon na garam masala powder. Diba? Ang daming powder. Then, meron din tayo ditong 2 teaspoon na lemon juice. And sasamahan pa natin ng 1 tablespoon na ginger garlic paste. Gawa na lang kayo pero ito binili ko na ganyan. Then, ang ating 3 tablespoon na olive oil. Kahit anong oil is pwede naman. So, sa isang bowl, pagsasama-samahin natin ang ating mga ingredients. Inuna na nating ilagay ang ating asin. Sunod ang ating turmeric powder. Then, isunod naman natin ang ating chili powder. Then, ang susunod naman nating ilalagay is ang ating coriander powder. Marami lang mga spices mga kaimbento pero masarap naman ang kalalabasan nito. Then, inilagay ko na rin ang ating garam masala powder. Ang daming powder o diba? Then, ang ating 2 teaspoon na lemon juice. Then, ang susunod naman natin ilalagay is ang ating ginger garlic paste. Nabili ko na siya na ganyan na. Then, ngayon naman ilalagay na natin ang ating 3 tablespoon na olive oil. Kahit anong oil kung anong meron dyan sa inyo is pwede naman. Then, i-mix-mix lang natin itong mabuti para naman maging even yung lasa. Kailangan nating haluin itong mabuti dahil ito ang pangmamarinate natin sa ating tilapia. So yan, nang nahalo na nating mabuti, inilipat ko lang siya sa isang malinis na bowl para naman madali ko siyang mailagay doon sa ating tilapia. Kasi gagamitin ko rin ang bowl na ating pinaghaluan kanina. Then yan, spread lang natin sa ating tilapia. Yung ginawa nating pang marinate sa kanya. Ayan, hanggang loob is ating lalagyan. Para naman hanggang loob is malasang malasa talaga mga kaimbento. Lahat kasi ng katawan ng isda is kailangan nating malagyan. Ayan, nalagyan na natin lahat. So, start na natin ang ating pagluluto. Nilagyan ko pala ng wax paper ang ating air fryer para naman hindi didikit ang ating isda at hindi magiging messy ang ating air fryer. Then ayan, isalansan lang natin ng maayos o diva na slow motion pa. Hindi ko yan sinasadya mga kaimbento. Hindi ko alam kung bakit nag-slow motion siya. Hindi ko na maayos dahil na-save ko na, o diba? Hinayaan ko na lang. Then yan, pag nailagay na natin is atin nang iseset sa 200 degrees ang ating air fryer. Ayan, kung nakikita nyo, nilagay daw sa 200 degrees pag isda, pag fish ang ating lulutuin. Then, iset naman natin ang init sa 20 minutes. Ayan, para naman eksaktong-eksakto ang magiging luto ng ating isda. So, ayan, luto na ang bilis, diba? Pagkatapos ng 20 minutes, ayan, golden brown na at talaga namang mukhang malutong. O, diba? Nakatipid ka na sa mantika, nakatipid ka pa sa maraming hugasin. Kaya sa ating mga ina ng tahanan na mahilig magluto, laking tulong itong air fryer. Please follow, like, and share. Love you.